Tinalakay ng iba't ibang ahensya ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang nakabinbin na higit 7 million pesos na kabuuang utang ng 7 barangay sa hindi nakolektang garbage tipping fee. Ang naturang bayarin ay nakasaad sa Municipal Ordinance No. 2018-118 na kinokolekta sa bawat kabahayan upang mailipat sa Mangaldan Transfer Facility ang mga basura hanggang maibagsak sa Urdaneta City Sanitary Landfill. Kabilang sa mga barangay na nakararanas umano ng problema sa paniningil ay Barangay Anolid, Bantayan, Embarcadero, Gilig, Malabago, Banawang at Poblasyon. Bukod dito, isa-isa ring nire-review ng alkalde ang mga resibo sa garbage tipping fee ng mga barangay matapos ang ilang ulat na ilang kolektor ang hindi nag-i-issue ng resibo. Iminungkahi ng alkalde na magkaroon ng master list ang bawat barangay upang makita kung ilang kabahayan ang kinakailangang magbayad ng kanilang responsibilidad dahil sa naturang bayarin na humuhugot ng pondo ang tanggapan upang maibagsak ang residual waste ng bayan sa sanitary landfill. Nakatakda muling magkaroon ng pagpupulong ang mga ahensya at barangay sa patuloy na review ng mga resibo upang marisolba ang issue. IFM News. IFM News. IFM News.